Dinipensahan ng mga Cebuano triathlete na silang Andrew Kim Remolino at Raven Faith Alcoseba ang kanilang mga titulo sa elite category ng National Age Group Triathlon na ginanap sa Subic Bay Metropolitan Authority Freeport Boardwalk sa Zambales noong Linggo, Enero 26, 2025. Kung saan si Remolino, ang isang second-year marketing student sa University of San Carlos, ay nagtala ng 56 minutes at 46 seconds time upang mapanatili ang kanyang titulo sa male category. Samantalang nakamit ni Alcoseba ang best time na 1 hour, 5 minutes and 19 seconds para angkinin ang kanyang ika-4 na sunod-sunod na titulo para sa women's category na inorganisa ng Triathlon Philippines sa pangunguna ni Tom Carrasco. Sa panayam ng Bombo Radio Cebu, ipinahayag ni Remolino na ilang taon na nila pinaghahandaan ito, lalo na't isa ito sa mga qualifying race para sa darating na Southeast Asian Games ngayong Disyembre. Silang dalawa ang nakakuha ng slots ng Team Pilipinas sa individual triathlon para sa SEA Games. Sa kasalukuyan, naghahanda at nakikilahok pa rin sa mga paparating na mga karera ang dalawa kung saan sila ay kasalukuyang nakatutok sa mga qualifying races ngayong kalagitnaan ng taon. Gayon din, bukod sa regional at national competitions, ay plano rin ng mga organizers na ipadala sila sa Hong Kong para sa isang international event sa darating na Abril. I think it's really important kasi nga po, this is not just for us but also for our family and for our country. And I think it's very important for me as well since I can bring pride to the country, especially racing outside the country. Sobrang dami nang nabigay na opportunities ng triathlon towards me na nakakapag-travel na ako abroad and I was able to meet a lot of people as well na parang pag nakita nila na you're from the Philippines, so I heard na lalo na sa Southeast Asia na mga scene po na mga races na parang you're from Philippines, I heard na parang malakas daw yung Philippines, so parang na-recognize na din yung country natin dahil lang sa sport na triathlon po. Mula rito, sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!